to my channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran, sa among bukid. Char! So today's video ay birthday ng pamangkin ko. And since wala ang kanyang mga magulang dito, kasi may mga pangyayaring hindi natin nandoon sa aking hipag na place sa bukid. So ako na lang nag-prepare ng birthday para sa kanya. Kunti lang naman. Kami lang pamilya kakain-kain. So, pero i-vlog ko lang ito para charot. Para charorot. Char. So, tatawagin ko itong special birthday. Because my pamangkin is special. And hindi po siya marunong magsalita ng masyado. Mag 11 years old na siya today. Pero yung ano niya, anong buot niya, mga pang 1 year old pa. Kasi nga, PWD siya. Pero autistic ba? Pero hindi pa talaga namin napa-check up talaga sa doktor. Pero yung mga symptoms niya pang autistic child talaga. So ayun na nga. Yung kasama ko noon sa vlog ko na sumayaw kami ng touch by touch challenge. Char. So guys, samahan nyo ako, kakain lang kami, konti. Pakita ko sa inyo ang aming mga kunting handa. 2 handa lang. Char! Pansit! Usually, yan lang tagang mga sabi ko nga, yan lang talagang mga handa namin dito sa aming mga kabukiran. So, waja, ali kayo. Let's celebrate! Char! Say hi to the birthday boy! Pero nilagyan niya ng dugo sa manok yung niya, yung agtang niya, kasi yan talaga yung mga pamahiin ng mga dito sa kabukiran nilagyan ng dugo ng manok pag inihaw. Kuya, say hi kuya, happy birthday. Hindi pa naliligo, ay kagwapo sa among bata. Hindi halata na special. Siya, sana kasi si mami pa siya, magligo. Maliligo ka pa, kuya? Say thank you. What? Say thank you. Ganyan po talaga siya, guys. Hindi siya mahiyain sa kamera. Bakit madilim, kuya? Maliligo ka na, sabihin mo kay mami. So, maghahanda kami ng pansit, guys. Ito yung mga inaano namin. Hindi siya, pangbukid na mga pangpansit. Huwag mo na isali yan, huy. Hi, kuya. Nakaligo na ka? Say hi. Hi, wave. Oh, yan, guys. Aww. Say hi to the birthday boy. Happy 11th birthday to me. Ay, sus, gino. Clap. Very good. So guys, tapos na ako magluto ng pansit canton. Shout out sa Tanduay sa likod. So, bakit ako sa inyo mamaya yung pansit canton na handa namin. Yun lang talaga ang handa namin, guys. So, let's eat. Samahan nyo akong kumain, guys. At magmukbang tayo. Happy birthday to my pamangkin. Happy birthday, kuya. This your cake. Happy 11th birthday, Lember.
tayo ang... So guys, may DJ Jonah sa Gyno Remix. tapos na kumain guys. Ang dalawa oh. Kamukha gid ni mo dai. Ina, thank you. Thank you for the birthday. DJ Jonah sa Gyno Remix. Hi, thank you. Thank you. Wajid mo ibuot. Pariya lang mundo si mami. Thank you. Thank you. Thank you for the cake, tita. What happened to your face? Liwat na ako, ha? Liwat ka? Hmm? Guys, kinain na ang birthday boy ng cake. Say thank you. Happy eating, guys. Yan lang aming handa. So guys, ano tayo? Aming konti handa. Dubo lang. Bang. Double. At saka mais. Yes. Pansit canton. DJ Jonah sa Gyno Remix. Yan ah. Oh, beanie, beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay higayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko DJ Jonah sa Gyno Remix. Ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano maging reyna. Parang sa mga alaman, di na kailangan pa ng unay ko. Magsisilbing bang tayo, nila para sa parang bantayan. Mga kasilin ka na lang din naman. Di natin narito ang datingan kapag ikaw kasama ko. Kasalang daming gantungan. Oh, binibili, just touch my body. Don't need nobody Happy birthday, else but kuya. you. You're my one and only. Ibang babae ay higayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Yeah, yeah, di ko kaya ila. Malapit na lumapit ang mga labi natin. Dalawa na sa kamalabala ang kain. Di mo kinain ang aksa na sigatin. Guys, tapusan kami na yung pagkain ko. Malaluyin pababa mo kung basa. Thank you guys. O ba't biglang na lang tumakbo? Wala naman bago. Ano muna lumayo sa'yo lang ako binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay higayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. DJ Jonah sa Gyno Remix.
guys, I'm back. So thank you for watching. Please subscribe my channel, Hangal Girl, and click the notification bell para updated sa mga kahangal. Salamat sa pag-antabay sa ano bang Tagalog? Salamat sa pagsama sa akin sa pag-celebrate ng simpleng handa sa aking pamangkin. Thank you guys and stay safe. Bye for now. Ciao. 君の虜になってしまえばきっと